Kayo po ba yung tipong marupok at nagpapatusok? Joke lang po. Sa'yo ako'y marupok sa pag-ibig. What's up po mga kasangkayan? Ako nga po pala si Yan. Check this out! Hey! Hey! And welcome to our channel, Yantin Twentyseven. Yes po mga katopa, kasangkayan na po yung bago nating tawagan ng pagmamahalan. Next yun. Sa walay po ang ibig sabihin po ng kasangkayan ay kaibigan. So mga kasangkayan, mga kaibigan. Yun. At ako yun, at kayo. Ayun. So ngayon po mga katopa, ang pag-aaralan po natin ay Marupok Dance Challenge na syempre pinasikat ng ating si MANNEX Manhattan at 2AMBOYZ. At ito po ay ating PONG 54 na tutorial na po. Ayun. So mga kasangkayan, shoutout sa mga marurupok dyan. Gaya ko. At same percent naman sa mga hindi marurupok. Ready nga, hindi ka marupok. Ayun. So mga kasangkayan, ano po ba kayo dito? Kayo po ba yung tipong marupok at nagpapatusok? Joke lang po. Joke lang. O kayo po yung tipong pa-fall? O kayo ba yung tipong matigas ang puso, hindi nagpapauto? Parang bato. Comment naman below po kung alin kayo dyan sa mga yan, diba? Para relate tayo. Bago po tayo magsimula, huwag niyo po sanang kalimutang mag-like, subscribe, comment, and share for more. Para mas ganahan pa tayo. At kung napapansin nyo, meron ako bagong mic ngayon! Bagong mic, first mic ko po pala to. Hello! O diba? Level up na tayo. Pa-mic na. May ring light pa kaya mas maliwanag. Yun! So paano po ulit mga kasangkayan? Wala nang patumpik pa. Let's go! Okay po mga tops, po tayo sa, syempre mula sa umpisa hanggang dun sa unang chorus po niya, bali yung first half po niya, hanggang dun sa matakbo. Okay po, kayo mga kasangkayan. Okay, so ganito tayo, atras tayo ng 11 times. Okay, una tayo sa kanan. Ito lang, parang gusto ko, tapos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tapos, forward tayo, abante ng 4 na beses mula sa kaliwang paa. 1, 2, 3, 4. Tapos, ganon, or ganon lang. Tapos, ganon, yan, tayo. Tapos, yun, boom. Okay, tapos, dito tayo, turn tayo sa kanan. Nakaganto yung kamay. Yung pag-turn natin, basta ito lang yung paa niya. Ganyan. Okay? Tapos, kaliwang kamay sa likod. Tapos to. Ganyan. Tapos, yan na po yung pinaka-chorus niya. Bali, ganito lang siya. Medyo mag-bend kayo. Konti lang konti. Tapos, nakaganon. Okay, yan. Ganyan. Tapos, 1, 2, 3, tapos pagka 4, ganyan. Yun. Bali nasa left side na po tayo. Left side. 1, 2, 3, 4. Okay. Tapos, next po ng mga katropa, ganito lang tayo. Harap. Tapos, gano'n. O. 1, 2, basta pumipitik lang po yung tuhod natin. So, 1, 2 lang siya ng 1, 2. Tapos yung kamay ganito. 1, 2, tapos sa kanan. 3, 4, tapos 5, 6, okay, tapos 7, 8. Tapos, yung last part po nitong first chorus, ganito, yung takbo, tumatakbo, simula po tayo sa kaliwang paa. Okay, ganyan. Tapos, alternate, balik. Kaliwang paa, kanang kamay. Tapos sa kabila, kanang paa, kaliwang kamay. Okay, so 1, 2, 3, 4, 5. Tapos turn tayo sa kanan. 1, 2. Tapos balik lang. Chorus na ulit yun. Okay po mga tropa, ulitin natin mula sa umpisa hanggang dun sa chorus, sa unang chorus. Okay? Okay? Forward tayo. Forward.
Yan kayo mga kasangkayan. Game. Atlas tayo ulit ha. 11 times. Okay? Mula sa kanan. Kung ang gusto. Basta kayo na bala kung anong kamay gagawin nyo. Basta 11 times. Yun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan. Tapos, abante tayo 4 times sa kaliwang paa. Okay? 1, 2, 3, 4. Tapos, ganun. Okay? Tapos, X lang, tayo. Tapos, yan. Tapos po nun, yun. Hindi ko alam yung lyrics. Munta nga lang. Okay, tapos, ikaw, invento lang naman. Tapos, kanan po tayo. Kanan, turn sa kanan. Okay. Hop! Hop! May ganito pala. Hop! Okay, tapos left leg, left, right, tapos heart, yan. Heart, tapos yung pangalawang heart, boom, lagyan nyo ng press ha, parang boom, tapos yan. Ito tayo sa left side, magulo ng mic ko. Left side po tayo, ganyan. 1, 2, 3, 4. Okay, tapos boom, harap. Yan po tayo. Tapos, left side. Pat ng tuhod. 1, 2 lang siya ng 1, 2. 1, 2. Tapos, 3, 4. Okay, tapos, 5, 6, 7, 8. Okay, tapos, takbo tayo sa kaliwang paa po. Tapos, kanang kamay. Okay, 5 times. 1, 2, 3, 4, 5. Balik sa kanan. 1, 2. Tayo. Boom. Yeah. Yun na po siya. Yung pangalawang chorus niya, mga kasangkayan. Pero hindi ko mapanood yung mismong dance challenge ko nito doon sa TikTok. Okay ba? Sa at 27 Yantin or Xxvii. Yantin 27. Balik tayo sa ganun. Tapos, pagkabalik po, left ulit. Left leg. Left. Right. Tapos, puso. Boom. Dito ulit. Okay? Tapos, 1, 2, 3, 4. Tapos, same lang. Harap. Harap tayo. Okay? Tapos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tapos, takbo po ulit tayo. Same. Left leg. Tapos, right na kanan. Right na kanan. Right na kamay. Tapos, alternate. 8 times naman dito. Okay? So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yun. Tapos, tayo. Tapos, ganito lang po siya. Labas ko na po yung kaliwang paa nyo sa kanang side. 1, 2, 3, 4. Okay? Tapos, talikod tayo using our left foot. Ganyan. Tapos yun. Tapos, konting clap. Uulitin lang po natin siya. Okay. 1, 2, 3, 4. Tapos, lingon, paharap. Okay, yan. Tapos po, gano'n tayo. So, konting panginig lang ng leg natin. Pwedeng ganyan, or pwedeng gano'n. Step up nyo yung kanang paa, tapos gano'n. Boom, or gano'n. Kaya nyo bahala pa sa 2 times. Gano'n, or gano'n. Tapos, baba po tayong konti. Bend ng konti. Tapos, labas yung left na paa.
Tapos kamay sa kanan. 1, tapos yun lang. Diba? Okay po. Tapos atras na kayo. Yung atras. Okay ba? Yun, mga tropa. Mga kasangkayan, ulitin po natin yung second chorus hanggang sa huli. Ayos ba? Okay, kaya. Okay, dito na tayo. Tapos, okay. 1, 2, 3, 4. Tapos, dito na tayo. Yan. Okay. 1, 2. Huwag mo kalimutang ganunin yung mga fingers nyo, ha. Yan. So, yan. Hindi yung kung ano lang kinakalikot natin. Dapat marunong tayong gumanyan. Okay, so 1, 2, 3, 4. Tapos, wrap. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takbo 8 times. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tapos, 10, 3, 4, talikod. Yan. May ganun po lang gumaganon yung patalikod din yung ulo natin. Yan. Tapos, wrap. Okay. 1, 2, 3, 4. Yan. Okay. Nahilo na yung ano ko, yung mic ko. Saan yung cord. Okay. Tapos, tapos po na yung gano'n, yung panginig. Or pwedeng basta 2 times. Tapos, bend ng konti. Kanan pa gano'n. Tapos, labas yung kaliwang paa. Boom. Tapos, kabila naman. Boom. Tapos, last lang kayo at last. So, ayun po mga kasangkayan. Nung po nagtatapos nagtatapos ang ating simpleng tutorial at sana po may natutunan kayo. At alam ko pong yakang-yakan na yan, di ba? Isang fish bomb! Fish bomb! Ayun. Ulit ko po mga tropa, sana po huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, comment, and share for more, di ba? Ayun. Yun. Enjoy lang po tayo ha. Shoutout po ulit sa mga Marurupok dyan. Ayun. Comment down below! Comment down below! Yun. Kung sino mga Marurupok dyan. Ikaw, marupok ka ba? Marupok ka? Hindi. Hindi ka marupok sa akin? Joke! Hindi ako marupok sa'yo. Ako, marupok ako sa'yo eh. Ay! Next naman. So ayun mga tata, nagkakabulaan na kami dito. Sige na po mga kasangkayan. Kami po ay mananahimik na. At yun, basta ingat po tayo lagi, lalo ngayong COVID. Tapos, huwag pong kalimutang madalangin kay G po. Ayun, yun. Enjoy dancing, keep dancing po. Ayun, diba? Good vibes lang. Okay. Bye-bye po. Maraming salamat po ulit. Peace and love mga bebe. We love you all. Bye. Guys, sana magkita-kitsin tayo sa TikTok.
Ilalagay ko din po yung dance cover nito dun sa TikTok ko. Ayan yung at 27 Yankers. Ayan sa TikTok. Sa TikTok. Yes! Konyo slang!